Pwede kayo mag-picture taking dito. Ayan. Pwede kayo dyan mag-picture taking. Ito muna yung last vlog namin for now. Maayong buntag. Yensters, welcome back to our channel. Kung bago po kayo dito, ako po si Yen. This is my daughter, Sophia. Kagising lang niya, so hindi muna natin disturbuhin kasi baka mag-wild yan. Nag-aantay na lang ako for my premiere. Ngayon, mga 15 minutes na lang. So, naligo ako na madalian kasi maaga yung pasok ko today. And, eto na, malapit na. Ilang days na lang din, 2 days, no, 1 day na lang. Last day today and tomorrow, vacation na kami ni Bana. So, free na kaming dalawa. Any plans? Wala pa kaming mga plano kasi nga dahil sa COVID, wala tayong plano about dyan. Tignan na lang natin as the days goes by kasi meron din ako exam for driving. And then maybe after siguro makapag plan tayo. Pero titignan natin kasi parang uulan the rest of the week at saka next week as well. So, ewan ko, parang bahay lang, maybe YouTube lang. Tapos, maybe more live, diba? Tingnan natin kung anong magagawa natin. Natin si Daddy Do, Daddy Do, Daddy Do, Daddy Do. Oh! Sneaking down at 12 o'clock and 5 o'clock this morning to go to Weeby and don't clean the paper. Tinapon niya yung papel. Malibang I'm yan. going to freshen the air. Ay, open the windows there. Nag-lock. sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 Natuwa ako kay Bana, oh. 3 yung niluto ko. 1.5 yung kinuha niya. Iniwan din niya ako ng 1.5. Diba ang sweet? Nakakatuwa. Hi, I'm back! I'm back talaga. Hindi ako magluluto ngayon kasi maaga naman akong uwi, 6:30. Sabi ni Bana, bibili na lang daw siya sa tindahan ng yung manok ba? Isang paa ng manok, tsaka sa kanya isa. Tapos fries. Mag-fries na kami mamaya kasi darating ako mga 7 o'clock. So, sabi niya, wag ka na lang magluto. Bibili na lang ako ng dinner. Wow, diba? Tapos kay Sofia, bibilihan niya. So, Dutch food kami tonight. And magdadala lang ako ng baon. Walang baon. Siguro tinapay lang. 2 piraso. Okay na siguro to. Kasi naman tawag nito, maaga naman ako matapos. 2 ba? Kulangin 3 na lang. Ay, kakanood ko lang ng nag-catch up ako sa Ang Sayo Ay Akin. Ay, ang ganda na. Bali, puma-fight back na si Elise kay Marisa. Ito talaga si Marisa. Pero maganda yung story ha. Parang hindi ko siya ma-figure out kung ano yung magiging kahihinatnan. Tapos, swerte talaga to. Tapos, dati alam nyo, crush ko yan si Sam. Ba yan? Grabe tawa ko. Diba, maitsura naman talaga si Sam Milby. Kung sila man magkatuluyan ni Catriona, di sobrang gwapa yung anak, diba? So, gustong-gusto ko yung mga damit ni ni Elise, tsaka iba din yung damit ni Marisa. Ewan ko kung saan ako sa kanilang dalawa. Siguro I go for parang hati-hati ako. Parang may attitude ako na para kay Elise na pag nagalit or pag may natuklasan ako, keep quiet lang. Or for example, meron akong bad feeling or meron akong hinanakit, hindi ko siya sinasabi. Talagang I keep it for myself and then hahayaan ko lang siya. Hindi ako yung tipo ng, hoy! Ganyan! No! Hindi ako ganyan. Ewan ko. Kaya siguro for example yung mga
hindi ko na feel na makaibigan or meron ako mga masama ng loob. Ano lang, quiet lang ako. Tapos, inahayaan ko na lang. Hindi, wag masyadong dibdibin kasi nakakanega siya. Ayoko ng mga nega-nega. Kasi bad yun. Yung parang ano lang, cool lang. Kung nagjo-joke kayo, cool lang. Ganun ba? Yung, di ba minsan naman may nasasabi tayo na masama or hindi mo naisip na masama pala yun or nasaktan yung kaibigan mo. So, diba, be it. Just be it na lang. So, naglagay ako ng pineapple. Opus kong pineapple. Tapos, lagyan ko lang siya ng brie. Yung brie cheese is super nice siya. Nagustuhan ko. So, ganun lang. Sobra nang malamig sa labas. Super malamig. Alis na tayo kasi 9:30 tayo papasok today. Maglagay tayo ng primer. Primer lang ako. Yung lipstick, wala na. Hindi na. Wala ng time. OMG. Na-on yung... Okay, mga lalaw. See you mamaya. Hello! Dito na tayo sa work. And, napark ko na yung bike ko doon. Napag-isipan ko lang na mag-vlog dito ba? Kasi para maiba naman. No? Ayan. Lapit nang mag-time. Nakakasad talaga yung ano, yung nangyayari ngayon. 'Di ba? Mga tindahan, huri kayo, mga restaurants dito sarado. Pag pumunta kayo dito, yung mga take out lang, McDonald's din sarado. So nakakasad. Ayan na oh, eto. Pwede kayo mag-picture taking dito. Ayan. Pwede kayo dyan mag-picture taking. So, papasok na tayo. See you mamaya. A few moments later. Hi! Tapos na yung ating work. And pauwi na tayo. Medyo umuulan. Kaya nag-hoodie ako. Maaga akong natapos. Kaso lang, naghanap ako ng boots ni Sofia. Pero wala akong makita na nagustuhan ko na medyo okay yung price. May nagustuhan ako pero medyo mahal pa. So, antay-antay muna kasi yung technique nila is mahal ngayon. Mamaya, may ilang araw, mumura na siya. So, antayin kong konti. Ano pala? Punta ako sa Swarovski kaso, madaming sale. Kaso lang, ang ninipis, yung ano ba, madali siyang masira, ganun. Kung bibili ka lang, yun na lang yung maganda. Eh, ayoko naman mag-spend ng so much money kasi wala tayong pera. Diba, sabihan nila budget. Ayun. Nawawala yung focus kasi ewan ko. Ayan, ang ganda ko na naman. So, nag-aantay na si Bana sa akin. Sabi ko, malate ako. So, uwi na tayo mga lalabs. See you sa bahay. Andun yung outlet, oh. Ayan, yan yung outlet. Okay, see you.
My babies po. Did you eat na, Hana? Yes, yeah. Did you eat na? Did you eat na? Oh, sure. Oh, that's your baby. Good choices. What's your smell? What's your still up, the chicken pox here a lot. Sure. Probably. Mama will eat first, okay? Try to put some red chicken. She just like it. We just like it when I kiss her. Yeah. It's for there. Okay, Mama will eat first, yeah? No. Give Dad a kiss first. That's it, okay. I'm gonna change. Go. Yeah, Mama will eat. Come. Stand up. You got 30 seconds. Hi! Hi, Yensters! Bye bye, youngsters! May sasabihin lang kami na very important. Okay. Okay, you don't want Mama, okay. We've decided na... Hello, youngsters. Take 2. Hello, we've decided na we have an important thing to say. She does. I'm not in the film. Yeah, there. We've decided na sabi ni Bana na magpahinga daw muna ako sa pagpa-vlog. So, I need to take a rest. Yeah. Finally. Kasi, daw, wala na daw akong time for... Too much time on this and not with this one. Yeah, sabi ni Bana, medyo lately din na I'm uploading every day, tapos may Sofia pa, and then wala akong tulog. Then, napaisip pa namin ni Dada na sabi niya na baka daw, pwede daw maghinto muna ako. So, I stopped for a while. I don't know when I'm coming back, but we will see. Pagbigyan muna natin si Dada. Let's give him the time. Gagawa muna kami ng baby. If there's a baby na, then I'll be back. Yeah. Blah ka dyan. So, I hope na... You have anything to say? It won't be long before she's back. She'll miss it so much. No. Sabi niya, mamimiss ko daw kayo. Ganon. Yeah. And Sophia also. Yeah? Sophia? Yeah? Na-busy siya sa kakanood ng niya. So, eto muna yung last vlog namin for now. She'll be back soon. Tignan natin kung hanggang kailan. She's just run out of vlogs to put on, so she has to take a break to find out what she can do. Walang iya talaga to. Secrets out. No secrets out. So, Maybe I get time to do my hobby. tignan natin if when ako pwede makabalik. Like all of next week. So, yeah, I think have nothing to say. Mag-e-end muna kami. So, mga lalabs, hopefully, you're still there. Andyan lang kayo. Pag bumalik kami anytime, huwag kayong mag-alala. I give it to the weekend. It should be back. Walang iya talaga to. I know her too well. She can't do without it. So, let's end this vlog. So, don't forget to Subscribe. subscribe to our channel. Sophia, say hi, anak. Say bye-bye.
Bye! Say bye! Say bye! Say bye lang ga. No, not yet. Gusto na niyang patayin. No. Okay. Yeah? Bye mga lalabs. Don't forget to subscribe. Hi mga lalabs. Bago ako magpaalam sa inyo, mag-shoutout muna tayo kay Maggie R, kay Terry Habits, shoutout to Teresita Kayabyab, shoutout also to Emery Ramos at saka sa cousin niya from Canada na si Leia Cabrera. Shout out to Teresita Kayabyab. Shout out to Liana Liavares. To Marting Magtito. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe yung kapatid ko. Shout out to Elnora Koopman from USA. Si Marie Rose from Germany. And also sa ating new subscriber na si Christina Cassandra Oloroso. Shout out to Walk with Faith Suminar. Kay Ma'am Adela Eldestajo. Lorna Morn. It's a Bing Thing. Lilette Villamor, shout out to Pinay Meets Dutch, shout out to Gian Samiliano, shout out to Ma'am Mercy Bellarmino tsaka sa family niya, shout out to Mami Cecil, shout out to Lalab Alma Mendoza, shout out to Cutie101, shout out to Mike and Judith Las Vegas, shout out to Momina Mama, shout out to Maarte, shout out to Charniel Milander, shout out to Love in Scotland, shout out to Wilma Bitonio, kay Ma'am Esther Dilag, Georgia C, Christina Javier, Ben Steph, Pinay Mom in Austria, kay Ma'am Marlene Cardenas, and kay Dali Andrada. Thank you so much sa inyo. Sana po andyan pa din kayo sa pagbalik ko. Hindi ko alam kung kailan, pero abangan nyo na lang kasi lately sumasakit yung ulo ko, tapos kulang ako sa tulog, nag-edit ako ng vlogs every day, and may trabaho pa, may Sofia, so medyo sabi ni Bana, magpahinga muna tayo ng konti. So sana andyan lang po kayo, wag nyo po akong iwanan, sana magkita tayo sa next namin ng vlogs. Thank you sa inyong lahat. Bye! Mahal ko kayo. Mwah, mwah, mwah. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지